Kamusta kayo, mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang isang option ng solid tools. Yun yung ating subtract. Okay? So, ang subtract ay pwedeng hanapin dito sa ating tools. Solid tools, subtract. Okay? So, ganito ang subtract. Gawa tayo ng ating component. Lagi nyong i-group. Okay? Okay, so ganito siya. Okay, so click natin yung subtract. Okay. Sabi doon, select second solid. So, ito muna. Yan. Sulitin ko. Click natin yung subtract. First solid, second solid. Diba? Tapos subtract din natin to. So, subtract, first solid, second solid. Unahin natin tong isa. Di ba? So, subukan natin maglagay ng butas. Okay? Make group. Move. Sige, move mo pa. Move natin hanggang makalabas. Yan. Subtract tayo. Ito muna. Tapos ito. Mali. Unahin natin yung maliit. Subtract. Ito. Subtract. Yun. Diba? Okay. So, ganyan po ang ating subtract ng ating solid tool. So, kung nagustuhan nyo po ang ating video at may natutunan kayo, ay like, subscribe, share, and comment na lang po kayo. Kung meron kayong tatanungin, i-comment nyo lang ho. And huwag nyong kalimutang i-click yung ating notification bell para kayo po ay ma-update kung may bago tayong tutorial. Okay? Maraming salamat po. And God bless you all.